Tinanantan. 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 Tinan. Hey guys, Clumsy here, and welcome back to ETS2. Now before we get started with anything, I wanted to make an announcement. So starting this episode, because I noticed that majority of my viewers are actually Filipino, and so I was thinking, why do I even speak in English when most of you guys understand me anyway? So starting this episode, I'll be talking in Filipino, in Tagalog, as some of you might know it. And I hope that will make it easier for me as well, make my life easier. But do let me know what you think, and hopefully you guys enjoy. So, I'll start talking now. Okay, so, tingnan natin. Saan ba tayo pupunta ngayon? Nung nakaraang episode, nanggaling tayo ng Hungary yata. Szeged ba? Parang Szeged yata eh. Tapos dumaan tayo ng Slovakia. And then nagland tayo sa Krosno. Ngayon tumitingin ako ng job dito sa Krosno, pero wala akong nakita eh. Medyo malayo lahat. So ang gagawin natin ngayong episode, medyo sightseeing lang tayo. And nasa 1.26 pa rin ako kasi hinintay ko pa rin yung pro mods mag-update. Pero okay lang yun. Darating din yan. Alright, so ganito yung plano ko. Reset natin yan para makita nyo yung umpisa. So simula tayo Krosno, sightseeing lang tayo kasi ang dami nating pwedeng explore dito sa area. 3 city yung ma-uncover natin. So ang daming discoverable. So lang tayo sa Sanok. Sanok parang di ba yun yung tsinelas, yung sapatos. Sanok. Kala ko Thailand yun. Baka lang, sounds like lang. So daan tayo dyan. Discoverable dito, mukhang truck dealer. And then ito mukhang recruitment agency. Tapos, punta tayo dito. Instead na dito tayo dumaan sa highway or sa countryside na daan, dito tayo dumaan para exciting dyan. Parang mga bundok-bundok. Tapos dadaan tayo na Tartac. Dadaan tayo dito. Makarating tayo ng Rezhov. Kung ganun nga ang basa doon. Tapos, balik tayo. And then, babalik tayo ng Krosno. So, sightseeing lang and then balik. And gusto ko bumalik kasi merong truck dealer dito ng Volvo. Pero mamaya ko kakikwento bakit ko kailangan ng Volvo na truck dealer. Okay. So, simulan na tayo. Now, sana may nakakaintindi nito. Pero, hihintayin ko ang comments nyo sa video. Actually, ngayon lang ata ako nagsalita ng ganitong wika sa video ko. Parang naangat ko na ba yung taglift? Parang naangat ko na yung taglift. Actually, binaba ko pala. Sorry. Ay, nakaangat na siya. Okay. Go na tayo. So, medyo curious ako anong magiging reaction ng mga tao. Pero tingin ko ito talaga yung kasi kung halos lahat naman nakakaintindi, di para masaya. Para mas madali rin para sa akin. So hindi na ako masyadong nakakasalita ng ganito eh. Kasi syempre sa katrabaho, mga tao sa iba't ibang bansa, kailangan English. Tapos nasa Singapore pa ako, so syempre English din. Hindi naman ako marunong mag-Chinese. Sa bahay lang ako naka-Tagalog pagkasama ko na yung asawa ko, si Mrs. Pero tingin ko ngayon, simula nitong episode, mas makakatagalog na rin ako. Medyo kakaiba rin yung feeling eh. Parang hindi ako sanay. Kasi gano'ng katagal na ba ako nag-YouTube? Siguro 1 taon, mahigit. Halos 2 taon. Tapos kahit simula pa lang, English na ang salita ko. So medyo nasanay na ako mag-English. Pero hindi naman, pero mas sanay ako mag-English kaysa mag-Tagalog sa videos at least. Parang automatic na. So ngayon, habang nagsasalitang ganito, parang nakakapanibago lang. Pero subok lang. Tapos tingnan natin kung
may kakagat. Actually, na-curious nga ako eh. Kung naintindihan nyo itong sinasabi ko ngayon, yung walang subtitles kasi plano ko lagyan ng subtitles para at least maintindihan pa rin ng mga tao. Balitaan nyo ako, sabihin nyo ako kung naintindihan nyo. Kasi nakaka-curious nga eh. Hindi naman totoong karamihan eh nakakaintindi. Pero masarap lang mag-trip. Tingnan natin. Teka, rotonda ba yan? Oo, rotonda nga. Roundabout. So, ikot tayo dyan. Ba't kakaiba yung itsura nung... kasi babalik tayo dito mamaya. Tama. Ganda dito sa town na to Pro mod siguro to. Ganda. Mukha talagang city. Parang nasa gilid-gilid. Wala lang tao. Ito, Reno. Stop. Actually, medyo ninibago nga ako mag-drive sa ETS to ngayon. Kasi, ever since, ng mga nakaraang araw, puro ATS na nilalaro ko. Kasi nagpa-practice ako ng double clutch eh. So ngayon, mag-shift ako. Parang gusto ko mag-double clutch din. Sobrang nasanay na. Parang nakapanibago na ang daling mag-shift. Parang malubak dito Ganda dito Ay oo, parang naalala ko itong daanan natin nung dumating tayo dito. Galing Hungary. So, medyo dumodouble clutch yung reflex ko. Pero, I think okay naman. Mas madali ito dihamak. Sana lang hindi ako manibago pagbalik ko uli ng ATS. Yun yung medyo nakakaano eh. Kasi papalit-palit ng game. Tapos kahit na pareho lang yung gumawa, iba yung track eh. Iba pa rin yung feeling. Pero anyway, tingnan natin. So, saan ako? Diretso lang ata ako. Yung pakaliwa. Doon tayo magagaling mamaya pabalik. So, Sanok ay diretso. Pasensya na po. Kakanan siya. So, pwede tayo. So, wala nga lang tayong trailer ngayon. Pero sightseeing lang. MAN kakaiba yung tsurong MAN na yun. Siguro luma. Mukhang classic na na truck. Siguro 80s o 90s yun. 70. Baba na speed limit dito. Ganda nung nung winding ng mga daan. Mga taas, akyat baba, tapos parang paliko-liko. Sarap mag-drive. O nga pala, inactivate ko yung force feedback plug-in. Matagal na to eh. Siguro ilang taon lang nandun. So matagal ko na rin nung una pa lang bumili ng wheel. Naka G27 ako ngayon, Logitech G27. Nung bumili pa lang ako ng wheel, naghahanap na ako sa net ng mga tweaks para mapaganda yung experience, mas smooth, ganyan. Pero parang okay naman. Parang so hindi na ako masyado naghanap. Pero recently, tinry ko yung force feedback plug-in sa ATS. Sobrang ganda pala. As in, ibang level ng realism kumpara dun sa default na force feedback. So ngayon, in-install ko na rin sa ATS2. So, medyo mas matigas yung steering wheel, pero hindi naman sobra. Mas totoo lang yung feeling, mas hindi parang laruan lang. Tapos umaano na rin siya, yung kapag lumiliko ka, tas yung, di ba pag lumiko ka sa totoong buhay, sa totoong kotse, yung parang bumabalik siya sa center, sa gitna, yung steering wheel. So, ayun, bumabalik din siya to a point. Hindi siya perfect, pero mas realistic siya dihamak. Ganda dito. Parang ang cozy. Doon daming palang construction, medyo maingay. Kawawa yung mga bahay. Okay na rin. I mean, ganda ng scene. Saan kaya ako pa ng photo? Tingnan natin, baka may scenic spot mamaya. Ay nga pala, kung hindi kayo nakapanood ng ATS stream kahapon, doon ko pinresent yung sarili kong creation. Medyo proud ako dito. Sorry, medyo pinagmamalaki ko talaga. Kasi proud ako dun sa hindi ako marunong mag-JavaScript, mag-CSS, pero medyo napa-under naman. So meron akong dinevelop na skin
meron kasing tawag telemetry server, telemetry SDK. So yung ETS2 tsaka ATS, ginawa ng SES, yung developers. Meron silang parang add-on na binabato nila lahat ng mga nangyayari sa game. Tapos pwede mong saluhin yon, pwede mong gawin kung anong gusto mo. So kunwari yung truck, pwede mong kunin ano yung current level ng fuel, anong gear ka, anong speed mo. Yung mga lahat ng info ng game, binabato nila para saluhin ng mga third party applications. So may gumawa ng application, sinasalo yung mga parameters na yon. Tapos may ganda ng mga building na, no? Sinasalo yung mga parameters na yon. Tapos ginagawa niya, binabato niya sa webpage, sa isang webpage na accessible sa local network. So pwede mo i-load yung webpage sa phone mo, sa tablet, ganyan, as long as nasa same network kayo. So tapos yung mga binabatong yun, pwede gawa ng skins. So pwede yung iba gumagawa ng dashboard, tapos niloload nila sa tablet nila para habang nagda-drive sila, yung tablet nila nasa harapan nila, tapos kita nila yung dials, parang ganun. Pero ako, iba yung purpose ko. Yung main na gusto ko kasi makagawa is papakita sa inyo kung ano yung level ng, nagbe-brake ba ako, nagka-clutch ba ako, o nag-accelerate ba ako, ganyan. So, ngayon kasi di nyo kita di ba? Dahil wala tapos hindi nyo kita anong gear ako mismo, yung shifter, nasaan ba, ganyan. And sobrang importante yun sa double clutch, kasi gusto ko mapakita yung timing ng clutch, kailan ko tinatapakan. So naisip ko, kung pwede ko gamitin to pero gawa ko ng sarili kong skin, i-code ko ng konti para gumalaw, ganyan, mag-animate. Tapos ang resulta ito. So medyo pasensya na sa gear, medyo mali pa yung gear kasi yung gear is more for Eaton Fuller, pang ATS. Sa ETS2 hindi naman siya masyadong kailangan, pero gusto ko nang pakita sa inyo ngayon. So ito yung itsura niya. Ayan, kita nyo na dapat sa baba ng screen nyo. Ayan, medyo ignore nyo na yung gear. So yung kaliwa is clutch, ayan yung kulay blue. Tapos yung kanan is accelerator. So pag tinapakan ko ng todo yung throttle, ayan, todo siyang ganon. Tapos yung gitna is brake. Ayun, yung ganon. Bakit ako tumigil dito? Tapos nakikita niya rin yung shift stick na position, yung shifter. Pero yung gear, mali, 3L, dapat 7 yan Pero yun, kasi pang Eaton Fuller siya, so meron akong code to translate yung number of gears into L tsaka high, ganyan. More or less. Yan, pero yan, under siya. I think okay siya. Although hindi ko rin alam, baka minsan sa gabal sa view, baka nakaka-distract. So kung may comments kayo, sabihan nyo ako. Hopefully yung mga nanonood na hindi nakakaintindi sa akin, tatry ko lagyan ng subtitles naman, so sana maka-comment din kayo. And in any case, uulitin ko naman lahat to sa susunod na episode. So sa ngayon, habayaan lang natin siya dyan, then tago ko na muna ulit. Okay, balitaan nyo ako kung kumusta. O nga pala, gusto ko na i-test yung performance kasi parang medyo bumabagal. Oo, parang bumababa yung frame rate ko kapag naka-on siya. Parang oo nga, ngayon smooth na mukhang malaki yung effect niya. Medyo mabagal ata. And lumampas ako. Masyadong maingay kasi. So ikot na lang tayo dito. Tabi-tabi po. Si kuya. Bayan. Na-stuck na ako. Dito na tayo ikot. Sige, diskartehan na lang natin. Paano ba? I think pwede siguro dito sa intersection. Parang bibuelo lang akong ganun, tapos ikot. Yung truck ulit, harangan ulit natin. Pakulit siya Ayan, perfecto. Pero napansin ko nga, well, sa Filipino talaga ganun Pag Tagalog, yun na yung talagang puro na Tagalog Pero ngayon Filipino naman tayo. So pag Filipino, halo na ng Tagalog tsaka English words. Kaya pag may mga ibang tao na mga foreigner na nakakarinig sa salita natin,
may mga nai-get silang mga terms kasi madalas tayo gumamit ng English din mga patsi-patsi. Ay teka lang, ba't ako ikot lang tayo? Okay, sige, Iveco. Hindi ako masyadong fan ng Iveco pwede na, pero parang wala siyang wow factor para sa akin. Medyo steady lang ganun. Ayan, sarap na iikutin talaga ng wheel. Ganda ng force feedback. May mga iba na hindi masyadong gusto parang ewan ko, masyadong matigas o ano. Sanayan lang siguro. Sa akin parang perfect na anyway, ganda ng araw, sun shafts or kung ano man tawag. Ganda. Tapos parang lumulusot pa yung mga rays dun sa puno. Ang galing ng effect na yun. Ganda rin ang graphics itong game na to kahit 4 na taon na siya. Parang na-evolve nila, hindi ko alam paano kasi nakakita ko ng mga videos ng ETS2, yung mga luma, mga 4 years ago kay Grales, kay Squirrel, mga dati. Ibang-iba pa yung itsura ng ETS2 so hindi ko alam dahil ba yun sa mods, pero parang hindi lang sa mods parang yung sky iba, yung kulay. Siguro over time, baka iniba nila yung textures, baka ini-improve nila talaga sa default game. Kahit wala kang mods, gumaganda siya. Galing ng gawa nila. Nag-i-evolve lang yung graphics all throughout. Although yung engine, yun nga, medyo luma na. DirectX 9 pa lang, ganun. Pero considering, ganda na. Lalo na ngayon, kasi lumabas yung on the road na truck simulator. Hindi ko alam kung nakita nyo. Nasa Steam na siya, early access pa lang naman, so hindi natin pwede i-judge pa. Pero basing sa current na itsura, malayo pa. Siguro at least few months bago siya maging bago ko siya i-try, kung ito-try ko man. Kasi ang ang syuangit ng ng graphics. Medyo luma, tapos ang daming bugs. Yung AI, syempre lagi namang buggy ang AI. Ganda dito parang totoo, parang nung nasa Warsaw ako dati, medyo ganito yung itsura ng ibang lugar well, hindi naman to Warsaw, pero Poland pa rin, so baka general feel pareho. Castorama, so may mga roundabout. Hilig talaga nila sa roundabout, ang galing. Sa Pilipinas, wala akong makita roundabout. Welcome Rotonda lang siguro. Meron pa isa-isa, pero hindi, parang never ko natutunan paano ng roundabout, paano mag-drive sa roundabout nung magdadrive pa ako sa Pinas. Hindi naman kailangan aralin ng tama, basta makalusot ka lang, wala ka lang tamaan, pwede na. So, ang dami pala mga rules nun. Saang lane ka dapat, ganyan-ganyan. Galing. Kaya gusto ko tong game na to, ang dami ko yung tututunan. Anyway, patalon-talon na naman ako ng topic. Sorry. Ang ganda nun, Teka, may shot ba to? Natin. Pwede. Kasi paggabi na rin Pero parang pangit tong angle na to, kita yung traffic light. Siguro pag-akyat, try natin umakyat kasi paliko na tayo dun sa parang medyo pa zigzag. I would expect that sa bundok yun kaya may zigzag kasi kung di siya bundok, bakit gaganin pa nila yung daan, diba? Tingnan natin, makikita natin kung saan ito, mukhang mall. Ang galing sa Pinas kasi sobrang uso ng mall. So, meron tayong Mall of Asia. Sa sobrang daming mall, hilig ng Pinoy sa mall lalaki, ganyan, sobrang mga ilang floors, sobrang laki ng area, ganyan. Tapos parang isipin mo, well, Pinas to so siguro yung ibang mas developed na bansa, mas malaki pa. Pero hindi kasi pala siya, Pinoy lang pala yung mahilig talaga sa mall. Sa ibang bansa, yung mga mall medyo maliit lang, kasi hindi ganun karami.
Di ba sa US parang mas uso nga yung mga outlet kasi ang laki ng area nila. Hindi nila kailangan ng talagang mga mall na maraming floor na air condition o kung ano. Pwede sila magtayo lang ng mga store na parang palapad lang. Pero hindi masyadong uso mga mall. Kahit dito sa Singapore yung mga mall parang maliit lang. Maliit na tabi-tabi. So sa mga MRT station. Pagbaba mo ng MRT, tatlo-tatlo yung mall, ganyan. Pero maliit lang sila. Yan, sikip, tartak. Yan, ayan, ito na. Zigzag pa more. 30. Okay. Nawalan ako ng force feedback dito. Hindi siya kasama sa plug-in. Hindi ko naalala ko to eh. Kasi sabi nung mod maker, nung plug-in, sa totoong buhay, yung gravel, hindi naman ramdam masyado eh. Sa ganito kalaking truck. So baka ramdam mo siya, rinig mo siya, pero hindi mo siya dapat nararamdaman sa wheel mo. So kaya tinanggal niya yung force feedback. Okay na rin siguro. Sa bagay. Ayan, yung lubak ramdam ko yun. Pero yung medyo nga to, paakyat nga. Kaya zigzag. Ang daming lugs, no? So assuming siguro parang forestry tong Tartak. Ganda. Sobrang perfect kasi spring pa. Daming flowers. Ay nga pala, hindi ko pa na-announce. Na-announce ko wow! Ano meron? Invisible wall? KJ naman. Wait lang. Try natin ulit. Lumusot naman. Saan ako tumama? Weird. Baka mag-certain angle. Okay, ito medyo nakakatakot. Baka may gumulong na lugs lang. Ano Tagalog na lugs? Stig niya na. Logger. May tao pa oh. Promotes to, diba? Ang galing. Ang galing ng gawa. Baka dapat kumuha tayo shot dito. Wait lang. Next ako. Oo, pwede. Galaw natin. Siguro ganyan. Kala ko aandar yan. Subukan natin. Photo studio. Yan. Lighting natin. Well, medyo madilim na yun yung problema. Pero ang ganda pa ng sky. Siguro pwede ko i-edit na lang. Si Kuya. Sama natin si Kuya. Perspective, ganyan. Ayun oh. Parang action shot. Teka. Ilapit ko ng konti. Kaya, ayan. Pak. Pak na pak. Teka. Medyo natatakpan yung daw. Yung machine sa likod. Si Kuya, gawin natin bida. Siguro kalahating katawan lang pwede na. Hindi kailangan close up. Yan. Medyo kita yung truck. Pwede. Isa pa. Para may choices ako mamaya pang thumbnail. Medyo low res si Kuya eh. Baka pwede galing sa truck yung angle. So para yung truck yung bida. Oo, pwede rin. Oo. Pwede rin. Action shot. Nahihilig ako sa action shot ngayon eh. Ayan, yung mga medyo nakatilt. Yan. Pwede na. Tingin ko papasa na rin. O medyo ganyan pa. Ayan. Perfect. Ganda. Okay. Pasado. Masaya na ako dyan. Tara na. Gora na tayo. Okay. Galing din ng Pinoy no? Dami nating evolved na mga words eh.
siguro 10 years ago, hindi mo maisip gamitin yung ibang words eh. Ang gora, ganun. Medyo slangers. Pero okay siya. Pero nakaka-curious nga, ano kayang reaction ng mga tao? Try ko rin lagyan ng subtitles. Never ko pa na-try maglagay ng subtitles eh, kasi lagi naman English yung salita ko. Pero nakakita ako sa YouTube ng mga subtitles na ano eh, mga video na may subtitles. So tingin ko pwede. Subukan ko para at least kahit na nantitrip ako. Nantitrip ako. Maintindihan pa rin nila. Eh, sobrang KG naman kung ano. Tinodo ko lang. Pero try ko. Let's see. Okay. Pwede ba tayo matulog dito? Kasi dilim na eh. Tulog tayo, picnic muna, ganyan. Parang may ibang tao naman dito eh. Parang mayroon taga farm sim dito. Yan. Picnic. Okay. Good night. Kita-kits. Umaga. Sana umaga. Okay, pwede na. 5:42 a.m. Okay. Ready. Sarap ng tulog sa bangko. Hindi pala bangko, sa bench. Doon tayo natulog. Lamig. Ay, meron. Teka. Okay na. Air pressure. Sige. Okay. Kumusta? Gano'n kalamig ba? 6 degrees Celsius. Alamig. Naalala ko nag-warso kami. Mga ganyan din yung temperature eh. Pero sobrang hangin. So sobrang lamig. I think kasi laking factor nung hangin eh. Hindi lang yung temperature eh. So kahit 6 degrees siya kung wala na mahangin, okay lang. Carry lang. Ganda nun, no? Good morning. Ganda ng sky. Op. Okay, muntik na naman tayo. Clumsy tracking. Ayan, medyo nakakatakot to. Parang Takeshi's Castle ang dating. Napanood nyo ba yung Takeshi's Castle? Hindi nyo na yata panahon yun eh. Nung panahon ko, usong-uso sa TV yun eh. Takeshi's Castle. Tapos ano siya, para siyang reality show. May mga contestant, tapos may mga stage. Parang obstacle course. Siguro parang yung ano yung show sa US ngayon? American Ninja something. Parang ganon. Parang obstacle course. Pero sobrang laugh trip siya kasi hapon yung, well, based on the name, di ba? Hapon yung ano eh, galing sa Japanese yung show mismo. So parang inadapt lang ng Pinoy. Meron lang parang Pinoy version. Ano to? Si Kuya nakaharang. Kasi nagkakarga pa. Okay. Pwede rin tayo nag-shot dyan pala. Ganda rin ah. Baka mamaya pag mas maliwanag na. Ito yung pick up point pala. Baka merong job dito ah. Makuha tayo. Hindi, huwag na. Chill na lang tayo, chill. Naka day off tayo ngayon. Diop. Sightseeing lang. Tartak. Ayan, puro kahoy din. Sige. Go lang tayo. Try ko mag-float ng gears. Actually, pwede ko try mag-float ng gears dito. Hindi ko masyadong kuha yung timing. Medyo nag-grind pa yung gears. Ayan, nag-alarm pa. Nag-alarm siya kapag lumalabas ka ng ano. Kapag lumalabas ka ng daan. Lumalampas ka sa daan. Na off-road ka bigla. Parang may warning yung truck. High-tech nga eh. Ang tawag dito yung sa Takeshi's Castle, di ba? In case na panood nyo. Para siyang obstacle course. Tapos sa dulo, pag naka-survive ka, kalaban mo yung mga, hindi ko naman tawag sa kanila dito, mga daimyo. Yung mga hari nung castle. Parang ganun. Tapos meron kayong parang mga kanya-kanyang kotse. Tapos may mga water gun kayo. Tapos meron kayong parang target na bilog na papel. Tapos barilan ng water gun. Ang goal, sirain nyo yung bilog na papel ng kalaban. Pag nasira nyo, out na sila. Tapos yung mga contestant, kapag nasira nila yung sa boss, panalo sila. Parang ganun. Takeshi's Castle. Pero sobrang laugh trip yun talaga. Tapos naalala ko dati sila Smokey ba yun? Smokey Manaloto ba o kung sino? Tsaka si Anjo o nakalimutan ko na yung mga artista na Pinoy. Mga Pinoy adaption.
adaptation. Tapos parang kumakain pa yata sila ng Mentos bago magsimula. Sobrang laugh trip. Ang ganda nito. Ang kulit nito, sobrang gulo lang. Puro kahoy. May nanunod pa kaya hanggang ngayon? Tingin ko, nung nagsimula ako mag-Tagalog, umalis na yung mga tao. Para, hindi ko maintindihan. Para tingnan natin kung may matitira. Para sa dulo, babawiin ko. Anyway, yung pala, hindi ko pa na-announce. Wow, paiba-iba talaga ang topic na. Pupunta ako ng Tokyo next week. So, starting Friday ng so 7 ikapito ng Abril. Punta akong Tokyo kasama yung asawa ko. Bakasyon muna. So, 1 linggo kami doon, higit 1 linggo. Pero try ko gumawa ng videos in advance. Ganda nito, ba't may tulay dito? Wala namang ganda yung tsura pero hindi ko gets para saan siya. Wala naman tubig. Trip lang nila. Pero punta ako in Tokyo. So try ko gumawa ng videos para meron pa rin kayong mapanood. Pero yun, wala akong streams. Ina-announce ko na to kahapon sa stream ko. So wala akong ng Wednesday Wednesday next week nandun pa ako. Friday wala na. Tapos susunod na Wednesday and Friday wala rin ako. So wala yung mga streams na yun. So try kong gumawa ng videos for every day. Pero hindi ko alam kung magagawa ko. Ang dami ko pa kailangan gawin iba. Pero if ever, basta try kong as much as I can, as many as I can, mga videos. Transport Fever tsaka ETS2. Tapos hindi ko alam natapos ko ba yung kwento ko sa on the road kanina. Kasi palit-palit akong topic eh. So on the road, siya, bagong truck simulator, early access starting nung 30th ng March. Medyo wali eh. Medyo pangit pa yung graphics, tapos buggy, tapos ang pinaka nainis ako, okay lang yung medyo pangit pa yung graphics eh, kasi baka placeholder pa lang, gano'n, na-improve pa nila, okay lang, ganyan. Stick naman to. Pwede kayo pumunta doon, walang daan eh, pero baka pwede, parang Easter egg. Pero ayun, okay lang sa akin yung graphics, di pa masyadong maganda, baka pipinuhin pa nila. Tapos yung bugs sa AI, lahat naman ng AI ng games medyo sablay eh. So understandable na sa umpisa talagang pangit, talagang medyo obs pa yung yung AI, okay lang. Pero hindi ko matanggap-tanggap. Ni-release nila yung early access. Wow. Ano nangyayari? Yung mga bato parang sobrang laking obstacle niya. Hindi mo pwedeng i-drivean lang. Kailangan mo siyang ilagan or pabagal. Okay, gets. Gets ko na ngayon. Pero yun, nirelease nila in early access. Wala silang wheel support. Parang, wait lang. Di ba truck simulator kayo? Tapos, may tractor. Ang galing. Forma. Di ba truck simulator kayo? Tapos wala kayong wheel access kahit saan. Kahit sa mga pinakasikat na wheels, wala. Actually, mas malala pa nga eh. Hindi lang siya hindi compatible eh. Talagang hindi ka pa makakalaro kapag may wheel ka. Kasi, based sa mga reviews, tsaka sa nakita ko, kapag may wheel ka nakalagay, tapos niran mo yung game, parang mag-scroll down lang siya sa menu. So, hindi ko makakapili ng menu option, mag-scroll down na siya, mag-scroll down. Siya nakakairita. Off ko ng ilaw. Tira ko lang yan para kita niyo yung dashboard. So, parang kailangan patanggalin yung wheel, ganyan. Tapos mag-keyboard ka lang or gamepad, pwede naman ata. Xbox 360 controller, ganyan, pwede naman yata. Pero parang nakakainis lang na ba't di nyo man lang nilagyan ng wheel? Track IR, tanggap ko na, wow, tumama ba siya? Engine malfunction. GG Kanor. Nakatenga lang tong truck na to.
Part pa yun ng props. Ang galing ah. Parang nakatulog. May McDo pa dito. Pero medyo old school, mukhang luma na yung McDo. Parang nung 19th century. Excuse me. Pero yun, hindi ko matanggap na wala silang wheel support. Yung track IR okay lang eh. Track IR kasi hindi naman lahat meron. Wheel, hindi rin naman lahat meron. Pero kung talagang fan ka ng simulators, ng mga cars, truck simulator, ganyan, mag-drive ka, may wheel ka most probably. Tapos walang support. I mean, early access naman, so pwede nila dagdagan further on. Pero parang, para sa akin kasi, kung simulator ka, kahit na early access, kahit pa unang release mo sa public, sana meron kahit primitive pa lang. Walang force feedback, okay lang, ganyan. Basta na-recognize ng tama, tas na mo ng tama. Kasi kung walang wheel support, paano nila tinest yun, di ba? Ibig sabihin, gamit lang nila keyboard or gamepad. So parang, wait lang, sure ba kayo na realistic yung feel niyan kung hindi nyo man lang nagamitan ng wheel? Kahit habang nagtitest kayo, medyo parang nakaka-turn off eh. So hindi ko alam. Sana maayos pa nila. Siguro bigyan ko ng few months, tapos check ko ulit kung gumanda na. Kasi parang active naman yung developer, so sana magawan pa nila ng paraan. Pero yun lang, medyo bad impression sila para sa akin. Kasi medyo sablay talaga yung release. Kadalasan yata daw, nalilimit sila ng publisher. Hindi ko alam kung ganun din yung case ngayon, pero baka namadali sila. Minsan kasi ganun parang sasabihin ng publisher, kailangan nyo mag-release ng ganitong date. Finish or not finish, pass your papers. Parang ganyan. Para school lang. Pero baka namadali sila, kaya hindi nila natapos. May mga hindi sila na-implement. Pwede. Or baka na-delay lang talaga sila, may issues na hindi nila na-solve, so hindi na nila nasama. Pero medyo turn off lang. Pero bigyan natin ng chance, baka gumanda pa. Gusto ko rin ng competitor sa ETS para mapuwersa rin yung SCS na dumiskarte, na gumawa ng additional features, ganyan. Kasi ngayon medyo playing safe sila, di ba? Laki rin tong si city na to Ang pangalan? Imposible basahin. Rezhov. Hula ko Rezhov. Ewan. Polish isa sa mga pinakamahirap basahin Bakit ganun siya? Naka-hazard siya. Yung kotse sa harap. Wait lang, liko ako. Natin. Hindi na. Wala na. Kanina parang naka-hazard siya habang paliko. Nice. Okay. Smooth na ulit. Pero dali nga i-drive na tong truck na to. Kumpara sa US na trucks, sobrang bulky. Ito sobrang maneuverable Yung pala, in line with trucks. So, may mga nag-comment. Iba-iba Pero, salamat sa mga comments, guys. Useful talaga siya kasi nakakatulong mag-decide sa akin. So, ang next na plano kasi, Rust map. Explore natin yung Russia. So, kahit may promotes, kahit wala na bagong version, mag-switch na ako sa ETS 1.27. Tapos, i-try kong kahit na wala pang promotes, Rust map lang muna. Kasi Rust map may 1.27 version ready na So, pwedeng yun na muna. And then, to follow na lang yung promotes. Kasi, kung Russia rin na may explore natin, hindi na naman natin kailangan ng promotes, strictly speaking. So, pwedeng ganun na lang. So, next episode, I guess magsimula na tayo ng Russia. And in line with Russia, kailangan din natin ng bagong truck. So, ako sa inyo, gumawa ako ng recommendations. So, medyo marami nag-comment na gusto nyo ng Kamaz. Kasi Kamaz ay Russian na truck. Tingin ko, doon yata siya gawa mismo, parang ganun. So, medyo yung mga nakita kong truck sa mod sites, may dalawa akong nakita Medyo old school yung itsura. Yung isa medyo mas modern. Gusto ko sana yun. Pero, yung mas modern na version, ano yata siya? Paid
na mod yata siya. Tapos parang may nagnakaw lang. Parang siguro binili tapos in-upload sa site para lahat may access. Ayoko i-support yung ganun eh. Kasi kung yung mod talagang may bayad dapat, I would expect kailangan talagang bayaran, diba? Unless nakakuha siya ng explicit na permission dun sa may-ari, dun sa original maker, nenok yun, diba? Nanakaw lang yun. So ayoko i-support yung nakaw kahit na available siya, kahit maganda siya. So I think ang gagawin natin yung isa na lang itatry ko, mas old school, mas classic yung tsura, pero tingin ko bagay eh. So kaya ako babalik ng Volvo ng cross no, kasi may Volvo dealer, tapos yung Kamaz na yon sa Volvo na bibili. Yun ang plano ko. So next episode, update na ako to 1.27 kasi wala na ako install na mods ngayon eh. Lahat ng mods na lumalabas na bago 1.27 na. So medyo stuck na ako dito sa version na to. So hindi ko na hintayin yung pro mods, mag-update na ako. And then kailangan ko rin mag-advance recording. So hindi ko talaga kaya hintayin yung pro mods. Mag-grass map muna ako. Perfect din yun. Kasi talaga dito ang daming objects. Ang totoo ng itsura. Yan, so grass map and then Kamaz. Old school tracking. Medyo classic feel. Makikita nyo next episode. Pero meron siyang appeal eh. Meron siyang authentic appeal. So okay siya. Tapos paglabas natin ng Russia, pwede tayo magpalit ulit ng truck. Okay, dahan-dahan. Kasi medyo marami naman tayong pera. 459k. And then hindi ko nang expect na masyadong mahal yung Kamaz na truck. Parang ang tingkad, no? Wait lang, labas ako. Pasok ulit. Ayan. So tingin ko dahil dun sa graphics settings ko, kasi meron ng optimization sa labas ng game, parang hindi siguro siya masyado nag-update yung brightness. Parang consequence ng third party na tweaks. So minsan kailangan ko lumabas tapos pasok ulit para mag-update yung brightness, yung gamma o kung ano man. Okay, lapit tayo. So hihinto ako dun sa Volvo na dealer, and then next episode dun tayo magsisimula. Okay? So wait lang, huling liko siguro. Actually, yeah, beating the red light. Speed limit dito 70 pa rin. Sa city na tayo yung bus stop. Also in line with bus stops, medyo na-curious ako sa Fernbus. Kasi nakita ko si Mr. German Truck. Kaya nakasubscribe ako sa kanya kasi tinitingnan ko yung mga bagong trucks na lumalabas. Ginagawa niya ng videos. Parang sneak peek. Tapos meron siyang video about Fernbus. Tapos tinignan ko, parang ganda na ng Fernbus ngayon kumpara nung unang release niya. Parang ang dami ng bagong updates. So inisip ko, maganda na ba siya? Okay na ba siya? Kasi kung maganda na siya ngayon, laruin ko na siya. Kasi Unreal yung Unreal yung engine. So yung graphics niya, medyo iba talaga yung itsura. Ang ganda ng lighting, ganyan, shadows. Modern. I think at some points mas maganda pa dito eh. So we'll see. Wait lang. Yung truck ay nasa likod. Yung Volvo ay nasa likod. Ito ay mechanic. Ayo, yun yung Volvo. Okay lang. Ikaw lang tayo sa kapitbahay. Tambay. So, gusto ko sana i-try yung Fernbus, pero nung tinignan ko yung system requirements, 45 gigs. I mean, bakit 45 gigs yung space na kailangan nyo? Ano ba laman yan? Kasi yung truck sim, parang ilang gigs lang ba to? Liit lang nito eh. Yung 45 gigs, parang Ark na yun eh. Ark Survival Evolved. Ganun ba talaga kapag Unreal Engine? Sobrang laki ng graphics files. Wala na ako space kasi naka-SSD lang ako. 256 na SSD. Tapos kailangan ko ng space for recording videos, ganyan. So hindi ko kayang ganun space. So medyo pass muna ako. So sayang. Gusto ko sana i-try. Anyway, try ko gawa ng paraan. If ever, balitaan ko kayo. In case may comments kayo, sabihin nyo rin ako. Okay? Anyway guys, yun na muna yun. And then babawiin ko na yung announcement ko.
So guys, in case you're still around by now, in case you didn't get it, happy April Fools. No, I'll not be switching to Filipino. It will be too taxing for me to write subtitles every single time. It'll be much better to just speak in English in the beginning from the get-go. Right? Anyway, if you're still watching by now, until now, I congratulate you. If you're not, then you're not watching this. You're not seeing this anyway. So thank you for watching. Appreciate you staying, even if the language was completely alien to you. And yes, happy April Fools, and see you in the next episode. So yes, we will be getting a Kamaz truck next episode, and then we will start journeying to Russia. Sounds good? Let me know in the comments. Looking forward to it. And if you did enjoy the video, regardless, despite the language shifting, do let me know. Give me a thumbs up, comment, and subscribe for more updates. Okay, thank you for watching. Appreciate it, and looking forward to the next one. Kalamsi trucking, everyone, and have a nice day. Bye-bye. Tinanantan. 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 Tinan. Yeah. See you guys. Bye-bye.